morning, good morning. Yan po. Bali, magano na kami. Simula na. Simula ng lakadan. Lakaran. Lakadan ay. Oo. Bicol na Bicol. Lakadan. Oo. Oh ya, layo. Oh. Sige, bye. Sige lang. Alat-alat lang. Ban-ban. Yan. Solid na kami. Go. Nakalibre ka pa. Yeah. Mount Labo. Pinatungan. Ayan, take 5 muna kami ni Kuya Milbert. Hintayin namin kasama namin. Ayan. Yun sila oh. Parating na din. Yun. Parating na sila. Unang take 5. 5 lang kayo magkakasama. Pang-anim yung guide. Ano sila? Take 5! Sila. Take 5. Nah. Hingal. Wala na yung mga kasama ko. Nahuli na po ako. Saan po mag-river crossing kami. Ayos. River crossing. Tulas ng bato. Yan. Nah. Yan po. Ganda. Ano? Oh. Bless. Mayo pa sa karibat ha. Ano? Para paligo. Paligo kami. Dua pala din eh oh. Yan sir, naluwas din ano, pag nagpagbayad ka dyan maluwas. Ang?
Mapot tayo. Ayo. Ay, di pa nga niya. Oh. Ari ko lang lagi. Ari ko lang. Ayo. Oh, yun na yan. Side na yan. Ayo. Ayos. Paringos ka, Noy. Paringos ako. Ano yun si Tulo? Susub-supo niya kang ano, tabaguan. Araram niya, pwede mag-guide. Hindi ka? Huwag ko lang alam kung safe ko dahil. Oh, ligo na kami. Yan. Bambam na uli. Mga paruluyan na, gugurang na. Ayan. Nagugurang na si Bambam. Oh, nahuri na. Oh. Sabi mo, ganda ng lugar. Sama na kayo sa pag-akyat. Oh. Tingnan nyo naman. Masang ano? Hindi ka na nakakagay. Basta baba, hindi na lang. Ano? Rap? Sarap mo look sila. Panalo. Puta video ang hayop. Walang. Tumatanda na talaga. Lulo na. Eh na oh. Ano na? Porter man po ini kay Bami. Porter saka ano pa ini yo. Sweeper. Porter na sweeper pa ini. All in one po ini ano. Tingnan mo naman oh. Eh babalik ko. Apo nag-ano kami, emergency camp. Saan? Di ano ka pa na, dikit pa na. Bad weather. Ayan oh. Inabutan na kami ulan. Ayan, yeah. Maulan oh. Kaya magatul. Nasa silip sila mapit na. Ano sa mo? Ano to? Yung pakai duman sa ko. Tauban ko ka. Yung pakai duman sa ko na pala ano, biglang uran. Ay abo, inabutan kami ng napakalakas na ulan. Ano oh. Dito kami sa Angel Falls, pa nagapahinga. Napakalakas na ulan, inabutan kami. Oh, Bambina. So, si Imak. Lord. Angel Falls. Ano yan? Ano sana? Good morning, Bam. Morning. Good morning. Yan. Hindi ako nakapag-video kagabi kasi napakalakas ng ulan. Yan po. Nag-i-camp na lang po kami dito. Wala kami sa campsite. Nilugod man ang gadaw. Yan po. Dito lang kami nag-i-camp. Yung mga kasama ko, tulog pa. Yan po. Hindi na kami nakapag diretso sa campsite. Yun. Sila. Yan po. Yan, tulog pa. Kasama namin. Yan. Ano. Kitang-kita pala dito ang Mount Labo. Yan. Yung guide namin, kumuha ng tubig. 6 AM na po. Yan. Yan po. Dito na lang kami. Hindi na kami nakatuloy sa campsite. Napakalakas ng ulan. May plus flood kasi. Yan po. Pero magkasamit pa rin kami maya-maya. Yan. Yan o. Anong lulutuin mo, Bam? Pinaluto ko ng itlog kanina. Ayan o. Kalat. Ibigas pa. So, maya-maya, mag-ano na kami. Kakapi lang. Magsasamit na kami. Kalat. Bambam.
The legend of ano? Puta. Legend live. Ayop sa. Hindi puta. May tama man lang. Yan, tatlo kami magsasamit oh. Saktong 8 AM in the morning. Super late na kami. Magsasamit kami Mount Labo. Si Imak at saka si Nonoy. Yan, mga malulupit ng si Pukot. Ayan oh. Kasama namin. Ibang kasama namin nasa baba. Campsite. Hindi na sumama kasi yung isang kasama namin medyo masama yung pakiramdam. Kailangan ng kasama. Okay, fight! Ingatan po kami, ingatan. Ingatan nyo po kami. Ay. Po, narating na namin yung campsite. Dapat dito kami. Yan o. Summit. Medyo hinihingal ako, medyo nasa mataas na kaming parte. Mount Labo. Ano? Ayan, kasama ko. Doon. Ayan sila. Sobrang ng paahon. Sabi. Matindi pala labo. Huwag mo. Ano? Nagano po ng kahoy. Sulit pa talaga ang Mount Labo. Sulit na sulit pa. Ayan. Ganda pa ng ano niya. Ganda pa ng ano ito. Daming puno. Hindi katulad sa ibang bundok na ano. Ay. Ano. Sulit. Ay, sa lahat mayroon na rin pababa. Puro paangat kanina. So, pababa naman. Hinay ko po. May liwanag. Dahan lang, madulas. Op. Yun. Oh, grabe. Uy, dulas. Sarap ng hangin. Ano mga punong to? Ayan. Grabe, panalo. Panalo. Panalo ng akyat. Mount Labo. Cam Norte. Ayan. Hello, Mac. Ayan. Hello. Ano? Medyo mossy. Ayan, oh, ganda. Puno. Ganda. Apo. Ganda ng ano, puno dito. Ayan po, malapit ako kami sa ano, summit. Ano na yung mga kasama ko. Nagkakatak na yung pawis. Ganda ng panahon, hindi gano'ng mainit. Maganda talaga ang labo, Noy.
Ayan po, wala kayong makita. Oh. Zero. Ayan. Zero. Wala kayong makita. Malapit na po kami sa summit. Ayan o. Medyo matindi-tindi na yun. Ano? Dinadaanan. Umulan pa. Yan. Mapapansin nyo, may mga ano na yung ano dito. Yung puno. Mga lumot. Yan o. Mas madilim na pati. Yan po. Lapit tayo mag-summit. 30 minutes na lang daw. Okay. Ganda. Ito. Ganda po. Ayos. Yun. Ano? Ganda dyan oh. Puno nang lumot yung mga puno. Ano? Lalo pang na lalo tumikad kasi umulan. Ano? Pal. Ganda. Ano po? Akyat na. Tabig na pati ng ano dito. Klima. Ramdam na ramdam yung lamig. Op. Ganda po. Sulit. Sulit. Ito na niya po dun. Yan sa likod ko. Solid. Ayan po, narating mo ng ano, summit ng Mount Labo. Ayan. Ayan ang guide namin, si Kuya Merbert. Ayan, si Imak at saka si Nanoy. Ayan. Ito mga galing ng si Pokot Mountaineers. Rascal Mountaineers. Ayan o. Summit Mount Labo.